Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ito na. Wish mo na. Wish muna daw, sabi ni Mother. Bango. Bango. Yay! Magandang araw, Pilipinas! Happy birthday, CNS Vlogs PX! Nandito kami ngayon sa Bailin, Cavite. Ayan, mamaya pupunta kami sa Timbugan River sa Barrio Lumipa, Bailin, Cavite. Ayan, para doon ko i-celebrate ang aking birthday. Ayan. No entrance fee. Ayan, cottage lang babayaran nyo dito. 350 lang. Pwede ka nang maligo at magtampisaw sa napakalamig na tubig. Ayan, papunta na kami ngayon sa Timbugan River. Ayan, may kasama kaming mga bisita. Ayan, 3 sasakyan ang nakasunod sa akin. Ayan, 3 L300 van galing sa Maynila. At maya-maya, ayan, makikita na natin ang Timbugan River. At ito na nga, ayan, papunta na kami sa Timbugan River. Ayan, nakita ko na ang napakalinaw na tubig. At ayan, yung mga katropa natin. Ayan. Bilang muna, baka may maiwan, baka may maligaw. Ayan, umabot kami dito. Halos nasa 60 plus. At syempre, ayan, kainan tayo muna bago maligo. Gutom na ang tropa. Ilang oras ang biyahe from Manila to Cavite. Halos sinabot sila ng 2 oras na biyahe. Ayan, no traffic kasi madaling araw pa sila umalis sa Maynila. Ayan, gusto ko palang pasalamatan aming kasama dito. Ayan, si Angel Lisondra at si Nanit Acol Gaganti at si Jade Peralta. Sila ang tumulong dito para asikasuhin yung pagbibigay ng mga ulam, kanin. Ayan, kita mo naman. Ayan, marami tayong handa dito. Ayan, minudo, tinolong manok, adobo, at syempre yung niluto ni CNS Vlogs PX na ginataang langka. At hindi mawawala yung pampahaba ng buhay. Ayan o, pansit. Ayan, kanya-kanyang pwesto. Kainan time. At napakasarap ng aming handa ngayon. Ayan, at mamaya uli. Ayan, magtatampisaw na tayo sa napakalamig na ilog. Ayan, running water. Napakasarap. Ayan, at ito na nga, tapos ng kainan. Ayan, sa mga gustong magpaturo ng swimming, ito nga pala si Papa Gong. Isa itong
instructor sa swimming. Ayan, marami na itong naturuan na mag-swimming. Kaya lang, yung mga naturuan nito, halos nalunod na lahat. Ayan. Tingnan mo naman. Swimming aso. Ayan. Napaka-basic. Ayan, oh. Galing, galing. At kulitan time, yung ibang tropa natin dyan. Ayan, tingnan mo naman. Ayaw ko ngang maligo. Sumama ka na sa akin. Ligo tayo. Ayan. At ito na nga yung tropang Titans. Ayan, sina Dodong, sina Toteng. Ayan. Akalain mo ba naman ito? Hindi marunong maglangoy. Ayan, kanya-kanyang kulitan. Tuwan-tuwa mga tropa dahil hindi nila akalain yung dalawang Titans hindi pala marunong maglangoy. Ayan. Napakasaya ng tropa habang kami nasa ilog. Ayan, kulitan time uli mga Titans. Ayan, talunan uli. Ayan, kanya-kanyang posisyon. Pinakamagandang talon. Kanya-kanyang talon sila. Ayan, at habang nagsuswimming yung iba nating katropa, ayan, umuwi muna kami saglit ni Madam at gusto ko rin palang pasalamatan ang aking bilas na si Ellen at ang aking hipag na si Ate Sally na nagluto ng napakasarap na palabok. Ayan, at kami naman ni Madam, ayan, nagluto kami ng bilo-bilo. Ayan, napakasarap nitong bilo-bilo na ito. Ayan. Ano nga ba itong bilo-bilo? Ayan. Itong bilo-bilo, ang mga sangkap nito, no? Ginataang nyug. Ayan. Mayroong itong ubi, saging, kamote, ayan, may sago, malagkit na binilog-bilog, ayan, at mayroong pampalasa, ito yung pandan. Ayan, halo-haluin mo lang ito. Ito yung merienda namin mamaya, yung palabok at bilo-bilo. At masaya akong sinelebrate itong aking birthday dito sa aming bayan, dito sa Vailin, Cavite. Ayan, at habang yung mga tropa naman natin, ayan, masayang masaya sa aking birthday. Ayan, merienda time na. Ayan, picture taking muna. At mamaya tampisaw. Tapos, pauwi na mamaya mga tropa. Ayan, sa mga gustong bumisita dito sa Timbugan River,
Ayan, pasyal na kayo dito habang tag-init, sarap magtampisaw dito at napakalamig ng tubig. Ayan, kulitan time, talunan. Ito na yung aking mga katropa. Ayan, kanya-kanyang talon. Ayun oh. Grabe si Papa Gong. Macario and family, Van Lloyd Tila and family, Hogan Lisondra and family, JR Feralta and family. At salamat din sa aming swimming instructor, ayan si Papa Gong, Senatora, Joshua, Ben, Sammy, at sa lahat ng pensyonado, Diskarte, Petmalo at 48 Side. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Sana nag-enjoy kayo sa aking birthday celebration. At sa lahat ng babate, ayan, huwag nang kalimutan mag-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ng notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos mabalas.